Timbog ang isang 36 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang shabu sa ikinasang bypass operation ng otoridad sa Barangay 3 Reyes, Bato, Camarines Sur kahapon, Nobyembre 11. Kinilala ang sospek na si alias Ellie, may asawa, isang negosyante, residente ng nasabing bayan na kabilang sa listahan ng mga high-value individual. Nasamsam sa sospek ang 8 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 29.235 na gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 198,798 pesos. Check na ito, talagang bigandaan namin para ito mahuli kasi talagang categorize niya, it's PI siya. Talagang malakihan ang transaction na kanyang ginagawa at talagang kailangan magkumpay pa ang dalawang Bato MPS at ang provincial PIU po. Nag-utilize kami ng informant para makapasok sa kanyang mga transaction and yun nga, successful naman yung nakapasok ng may informant para siya mabilhan ng incident na droga at yun na successful na bypass operation namin. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Bato MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon, ongoing pa din yung interrogation na ginagawa sa kanya and yung pag-verify sa mga kung may possible existing hits na siya or previously nahuli na siya, ongoing pa din po sa ngayon at pag-conduct ng CI sa kanya. Hinikayat naman muli ng mga otoridad ang publiko na isumbong at makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra ilegal na droga para sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elian Zone.